welcome again to our channel. Magpo-propagate tayo ngayon guys. At siguro, hindi lang propagation, yung pag-transfer natin ng pot doon sa malaking plants na meron maliliit na pot. Hey! Ang ingay mo, Bella, please! At ngayon ay, andito tayo sa Petit Jungle 2. Ayun ang lakay ko, oh. Andito kami sa jungle namin, junglean. Andito kami, guys. Oh, kita nyo yan? Oh, pampalamig sa mata, di ba? Pampalamig sa mata, yung malalaking mga plants na yan. Tingnan nyo yun, ang laki na. Grabe si ano. Wow naman yan. Ganda naman. Laki na sobra. Ha? Laki-laki na itong pana. Grabe. Tumangkad ng gusto. Tumangkad. Sobra. Ha? Paano gagawin natin ang laki-laki na sobra? Putulan natin at i-propagate natin. Yung pinakatap lang. Huwag nating bawasan ng marami. Ayan. Inaayos natin dito guys kasi alam niyo kagabi guys, dito sa Bohol, particularly here in Tagbilaran, alam niyo, meron yung bigla-bigla sa gabi na uulan ng buhos talaga, as in, literally, buhos talaga. Tingnan niyo naman siya, oh. Wow. Ayan. So, itong mga philodendron natin ay nagsisilakihan dito sa Petit Jungle 2. Super lalaki ng mga halaman dito guys. Hindi man siya karamihan pero mayroon ding mga ilan kaming mga varieties na talagang malalaki like this one. Ay! Tulog na! Dandahan! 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 Dandahan. Oh my God, grabe. Ano nangyari na sa'yo? What happened? Ayan. At i-transfer natin ang pot niya guys kasi super liit na para sa kanya. Oh, look at that. Kasi alam nyo ang big bill. Itong big bill ay lalaki pa yan. Alam nyo ang balita ko, itong big bill, ang isang leaf niyan, pag lumaki talaga, aabot daw ng 4 meters. Totoo kaya yun? Big bill siya talaga. Kaya natawag na big bill. This is an anthurium plant na talagang grabe naman. Super laki. At alam nyo naman, ang kanyang pot ay masikip na. Ito ay pangalawang transfer na niya. Kung halimbawa ngayon, i-transfer na naman natin. So, pangatlo na. Kasi nung nabili, transfer ni Ma'am Jinky, transfer natin. Tapos ito ngayon. Okay, so third time. Okay. Haba, oh. Look at this. Oh, kita mo? Ang laki. Ang lalaki. Talian mo natin siguro. Ang lalaki. Talian mo Haba. natin. Oh? Talian natin muna siya. Oh my God. No? Talian muna natin, no? Kasi parang hindi masabit-sabit yung nga. ano niya. Kawawa naman. Sige, ayusin natin. Dito kasi, alam nyo guys, every now and then, ang ulan ng biglang buhos na, yung bang tulog ka na sa gabi, biglang bumubuhos at meron siyang thunder. May thunderstorms kagabi. At Diyos ko talaga naman, nagulat ako. Yung bang pag tunog ng kulog, ay yung magbabibrate baga. Ang lakas, sobra. Kaya ako natakot kagabi. Yung gulat ko, ang hirap kong kinuha uli yung tulog ko. And then, tinatalian niya. Para pag-transfer ay hindi masyadong galaw. Talian natin guys. Para siya ay compact pagtanggal sa pot. Aray! Sinusog ako ng tanim. Hello tanim! Magpapapansin ka.
nagpapapansin ito guys, tinusok yung puwet ko. Nananusok ng puwet. Alam niyo ito, nakakain ito. Look at this. Ito, sipsipin mo yung dulo niyan. Napakita. Sipsipin natin to. Ayan o. Ang sarap, maasim na matamis, masarap. Ilang beses na ako nakakain dyan. Ako kain ng kain, ang asawa ko busy-busy. Bumati ka na? Hi guys. Mag-ano tayo ngayon ng tanim. Kaya talian ko to kasi masyadong maano yung dahon niya. Mamaya natin pakaano kasi sasabit ba? Kaya nga. Yan. Yan. At alam nyo, ito ang kapal. Ang kapal ng dahon na ito. Narinig nyo? Oh. Ang yung parang plastic. Ang kapal. Ang ganda-ganda Peperomia watermelon. Super lush. Ang kapal niya ngayon. Kaya ako hindi tina-transfer, nandyan lang siya kasi super lush. Ang dami kong ganito guys, pero yung iba kong ganito, medyo nagtampo kasi kung saan sila naroroon ay itinansfer ko, yung inilipat ko na buong akala ko ay gaganda palalo sila. Aba nagtampo guys, kaya yung location talaga nila, pag gusto nila, ay yun na. Ay ito naman, may bili kayo na laman, ay tanggalin natin dahil malaki itong kanyang pot. You see? Ang laki May transfer sa maliit. May palakang. Ha? Palakang maliit ah. Ha? Palakang. Nasaan na? Ay! Mundag na. Naku, ang frog. Froggy. Ang liit-liit na frog. Panakakita pa Saan na yun? Nandito yun. Nawala. Wala, ang bilis ng palaka Oo. Kaya mga maliit yan kasi yan. Laki-laki nitong bilitay na ito. Ang laki ng dahon. Ayan. Transfer natin sa mas maliit. Ang mga halaman guys ay kung makita mo ang halaman ay maganda, malusog, yung kumbaga ay matipuno. Ay ibig sabihin inalagaan talaga ng kanilang mga owners. Katulad dito, tingnan mo, inalagaan ko yan kasi pinapatay ng mga insects. At ito naman, kamuntik nang mamatay yung galing kay Ma'am Jinky. Ang laki-laki ng dahon. Ngayon naman may mga dahon namang bago. Meron namang ibang bago. Ayan. Tagal lang, no? Yun lang, matagal hintayin. Ang laki-laki niya noon. Ang laki nung binili na. Ang laki ng dahon niya. Akala ko naman ganun lang mabubuhay. Yun pala matanggal din naman yung malaki. Kapalitan ng iba. Pero yun lang, panahon ng hintayin. Tagal hintayin talaga guys. Kailangan dito sa pag-aalaga ng halaman ay ikaw mapasensyang maghintay. Tapos yung pasensya kang mag-alaga. Natin yung butas niya. Ayan, dagdagan natin ang butas dahil kailangan talaga ng lagusan. Maliit yung butas. Kailangan situit na yung pot kung pwede, lagyan nyo rin sa sides niya. Lalo ngayon na maulan, ayaw natin maging stagnant yung mga tubig sa ating pot kasi alam nyo guys, pagka stagnant yung water, wala siyang lagusan, may tendency na malata yung halaman, yung mga roots niya kasi yun nga, kung mayat maya ang ulan, mayat maya ang mababasa, hindi na wala namang lagusan, di mabababat. Ayaw ng philodendron yan, kahit anthurium, ayaw yan. Mga anthurium plants, mga philodendron
plants, kailangan talaga ang lagusan ng tubig. Ayan, dinamihan na niya kasi ayaw nating malatak. Yun lang talaga minsan ang cause ng pagkamatay ng mga ating halaman na nag-iisip ka, bakit kaya namatay? Bakit kaya? Ano kaya yung nagawa ko? Baka naman yung potting mix. Hindi mo pala alam, yun palang lagusan ng water ang wala. Yun pala kulang. No? Kahit pa maganda ang medium mo, maganda ang fertilizer mo, maganda ang pag-aalaga mo, nandyan ang sunlight minsan pagka palipat-lipat ka pa, pagka umulan naman, medyo kung halimbawa matagalan yung ulan, mababad naman siya sa kaniyang kinaroroonan, ayaw niya. Doon talaga bumibigay ang halaman. Entiendes? Kala mo naman makapagalingan. No, I'm just sharing. Just a tip for you guys na mag-ingat tayo sa pag-aalaga ng ating halaman dahil minsan number one na problema lagi ng mga nagtatanong kung bakit yung halaman nila ay namatay. Nahayaan daw sa ulanan. Ako naman meron nga nagtanong dyan, ma'am, yung pink princess mo ba ng mga tanim ay hinahayaan mo lang sa labas kahit na maulan? Ang sagot ko, oo naman. Kasi yung mga pots ko ay nilagyan ko ng maraming butas ang ilalim para sa ganon hindi ka mag-aalangan na baka walang lagusan ng tubig. Kahit pa siya umulan ng umulan, kung may lagusan naman, okay lang. Ang pangalawa ay yung potting mix. Kung yung potting mix mo ay kahit na may mga maraming butas, kung ang potting mix mo naman ay maputik or yung parang paste na kinukulahan naman yung butas ng pot mo, useless lang, di ba? Kaya ang philodendron and anthurium plants kailangan talaga nila ng medium naman or media na yung ganyan, yung potting mix, at least rice hull, ganyan, yung mga chunky, yung bunot, yung coco cubes, ganon, at yung dried rice hull, at saka yung humus, konting humus, at saka kahit yun lang, minsan bunot lang, okay na basta ba lagyan mo siya ng patubo or fertilizer. Ano nang nangyari sa'yo, Lucky? Kunin ko na. Kunin mo na. Tanggalin na niya from the pot. Uy, pinamay niya talaga. Walang puntis-puntis. Uy! Oh my God. Oh, yeah. Aray ko. Pinamaan pa. Mangga? Okay. Wow. Mas komportable na siya dyan. Lalaki pa lalo yan. Oh, yeah. Ganda. Very beautiful big bill. Transferred to another big pot. Yay! It will become bigger and bigger. The giant's huge big bill. Ano bang yuta nito? Yuta talaga na Gusto Ayan. ng lupa talaga na Garden soil. Lagyan mo siya ng yan, rice hull. Rice hull Okay lang yan. to? Humus. Rice hull. Okay lang siguro. Okay, go. Lalaki pa lalo ito. Ang gwapo ng lakay ko, no? Habang nagtatransfer ng pot, pinapanood ko ang itsura ng lakay ko. Ang gwapo, no? Lalo ako na guys. Libula na naman ako nitong tao. Nakaka-inlove, guys. Nakaka-inlove. Binubula ko raw. Kulang pa. Kumuha pa naman yung ating bilite, yung giant bilite natin noon ay almost 30 leaves na ang dahon nito noon. Pero na propagate na namin. Ang sayang lang hindi ko na i-video, guys. Ayan naputol na. Ayan na-propagate na. At yung kalahati nito or yung tinanggal dito ay nandun lang. Buhay na buhay. Tingnan ko kung makapunta akong hindi. Yung sanang hindi mag-iingay si Bella. Maingay yung na yung guys. Kita mo? Buhay na buhay na nga. Na-propagate ito last week lang. A week ago.
At ito na buhay at magkakaroon na naman ng bagong dahon. See? At healthy na ang leaves niya, wala na siya yung yung mga mancha na gawa ng mga ants, yung black ants noon. Ito, propagated din namin na galing doon sa Petit Jungle 1. At wow, grabe ang laki na niya. Ang laki-laki! Grabe. Tingnan natin ang lakay ko, kung ano na nangyari. Aray ko. Sumasabit ako dito, guys. Ayan. Ayan. Yun na. Malaki na. Ako, ang dumi na ng braso mo. Okay lang. Diyan magugas mo So, kasi ayaw magwantis pagka gumagawa na ganyan. Gusto niya, kamayin niya. I-transfer na natin. Much better na yung kanyang pot. Malaki na. A very, very beautiful big bill. The huge big bill is already transferred to its new beautiful pot. Bumigat na lalo. Ayan. Kailangan tawag dyan. Oh my God, bumigat na. Kailangan ng assistance ng kanyang anak. So, I will... You go now? Go now? Uy, dahan-dahan. Dahan-dahan. Oh! Kasi doon nililipat guys, oh. Uy! Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Ang bigat na big bill. Ang laki na big bill. Higanteng big bill ay itataas. Uy, Diyos ko. Kaya nyo ba? Wow! Woohoo! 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 Ano ngayon naman ito? Ayos na? Okay? Oh, ayos na? Ha? Hindi basta-basta kasi mabigat. Thank you, Balong. Wait yung anak ko. Yan ang anak ko na si Gian, my youngest. Uy, ang gaganda ng mga nakikita dito, nakaka-inspire. Yun lang aso ko ay ingay. At si Monticola ay dumami na ang dahon. Yan, si Monticola. Ito naman si Chapense. Si Golden natin anong nangyari? Banana. What happened to you? Paano po siya meron tumubulis na niya? Oh, yan ay talagang nandyan lang yan, hindi ko tinatanggal. Ayan. Tumubo lang sa wild yan. Delikado ito, baka mahulog. Dahan-dahan ka. Baka mahulog yan. Hindi, oy. Ito. Hindi. Grabe ka naman kung mahulog yan ang bigat-bigat. Ano, okay ba yung position niya? Tingnan mo naman ang weight niya. Okay Hindi pa naman. natanggal yung tali niya. Hindi. Ay, hindi mo natanggal. Natanggal? Siya. Tingnan ko. Okay, Big Bill. Okay na si Big Bill. Tignan ko nga dito. Pakita ko dito. Dito guys ay eto yung silver sword natin na matatangkad. Oh. 3 puno yan. Hindi ko tinatanggal ang Pero pwede rin sigurong mag-propagate ako from here. Ang lalaki ng roots para sila dumami. Ayan.
Guys, kulang lang kasi ako ng time. Ang dami ko dapat na ipropagate. Super daghan. Talaga. Super daghan. Ay, nako. Talaga. Ayan pa nga sana ipropagate pa dapat ito. Padamihin eh. Ayan oh. Ang kapal na ng dahon. Si Super Boom, kumapal ang dahon, Papa. Oh. Ayan, tinanggal na niya yung tali. Kasi tinalian niya yung hindi mo natanggal lahat? Meron pa? Meron pang straw? Ang dami. Yung mga papay natin, oh. Dalawang malalaki. Malaki. Oh, what happened? Ingat ha, baka mahulog. Ikaw naman mahulog dyan. Sa kabila mo hilahin kaya. Oh, oh, hinahinay. Ano nangyari? Ayaw mo tanggal. Oo, oo, oo. Okay, yan, ganyan. Ayun. Dahan-dahan ha? Mahulog ka? Okay na yan, okay na yan. Ang lalaki ng mga dahon, guys. Paikot mo kaya pa ng isa, kunti. Kasi nakuberan yung ano. Sige pa. Ayun. Ayan, okay. Ano kaya kung tanggalin yung isang dahon niya na malaki na sira? Oh. Sayang mo, buhay pa man. Buhay pa nga. Ano nga. Nasira ng hangin yan. Okay, ito naman ay super laki. Super. Look at that. Tingnan mo ang repolyo ko. Apechay. Ay mustasa. Tingnan niyo ang mustasa ko. Higante na ang mustasa ko. Grabing higante ang mustasa. Oh, gusto niyo magsalad ng mustasa? Meron pang isa ditong mustasa. Ayan, oh. Ang laki ng mustasa. Joke lang, guys, ha. That is Anthurium cardboard plant. Ay, meron tayong ganyan. King of Kings kung tawagin nila. Ha? At ito naman ay napropagate na rin ito. Naputulan na ito. Saan ba yung naputulan dito? Naputulan na ito eh. Kasi, ayan o. Tingnan mo. Naputulan na o. Kasi, ang haba. Grabe, ang haba guys. Ayun, nandun sa ilalim. Nabubuhay naman lahat ng mga pinopagate guys. Nabubuhay naman. Ayan, thank you Lord God. At yung mga cycas natin, ayan, ganda, no? Wow, inspiring. At ito, gustong gusto ko yung shape nito. Ito, marami tayo nito. No? Mahilig ba kayo sa tanim guys? Yes or no? Mahilig tayo, no? Kasi love natin ang plants, no? Ayan, may bago na namang dahon guys. Ito i-propagate na siguro natin. Dahil super kapal na siya. Ayan. Oh, super dami na. Ha? Kaya nga, ang dami na rin ni Gigantium. Meron na naman siya, oh. Ito, pinopagate namin. Tapos ngayon, tumubo ng tumubo. Ang dami na naman, oh. Ito pati, oh. Oh. Oh, si ano? Ito Oh. pa si Oh. Chapense. Gumanda lalo, oh. Oh, Chapense. Habang kinukuhanan, kumakapal lalo. Ano? Kaya, Hmm. bulaklak na naman tong si ano, oh. Bulaklak niya, oh. Ganito, oh. Ayan, si Dama de Noche ni Oh. Ma'am Elena. Ayan, Ma'am Elena, namulaklak na naman. Oh. Hala. Hala. Okay. Yun, ang naipakita natin ngayong umaga. So, magpaalam na kami. Thank you so much, guys. See you again next time. God bless. Take care. Ay, yung ano, hindi na i-propagate yan? Natumba na yata. Magpaalam na muna tayo. Oh.
Bye-bye guys. Bye. Bye-bye. See you again next time. Bye-bye guys. See you again next time.